Beshi. So, I'm Jhane. Welcome back to my channel. So, for today's video, ang gagawin po natin is yung requested video po natin na kung paano daw po ba magkilay. Actually, hindi po ako marunong magkilay. Hindi rin po ako magaling magkilay. So, lahat po ng gagawin ko sa video na to is based on my experience lang po. So, guys, kung interested po kayong malaman kung paano po ako magkilay, so please keep on watching. So, yun na nga guys, yung ano natin, ang kailangan natin sa pagkikilay is yung eyebrow pencil, tsaka powder, and yung eyebrow gel. So, ayun lang guys, ang kailangan natin, tatlong kilo lang sa bagay lang po. So, first one is gagawin natin, lalagyan natin ng powder yung kilay natin para ano siya, mawala yung ano niya, oily niya. Mahirap siyang gawin ng eyebrow pencil kapag masyado siyang pawis. Ang gagawin muna natin is ibabrush natin siya gamit yung brush, itong brush ng pangkilay natin. Ganyan ang pag-brush natin guys, ako ganun. Pa-shape siya guys ng kilay nyo. Ang gagawin nyo, i-shape nyo siya doon sa may linya talaga ng kilay nyo. Inuuna ko muna yung baba, tsaka ko isinusunod yung taas. Na-peel out ko na yung ano niya, yung ano ng kilay. So, lalagyan natin siya ng hair strand dito sa may madakunahan. Pataas po yung pagkakita ng ano, eyebrow pencil. Tapos, pagdating po dito, sa may art nyo po, i-ano nyo po siya ng ganun. I-dark nyo po siya ng ganun. Tapos, i-blend nyo po siya ng brush. Ganyan po, pataas po kung paano po yung ano ng buhok. Susundan nyo lang po yung ano ng buhok nyo. So, ayan. Ayan siya, guys. Ano yun nyo, hanggang sa mawala yung excess product niya. Then, tanggalin nyo yung sobrang, kahit gamitan nyo na lang siya guys ng, ano, ng fingers nyo. Kasi ganito lang din ako tanggal ng ano. So, ayan. So, gagawin naman natin siya sa may kabila din, guys. Next is, ano natin siya ng concealer para medyo gumanda yung ano niya, pagkakahubog ng kilay natin. Gamitan natin siya ng brush guys. Ganda, nakapag-shape na tayo ng ano natin, ng kilay natin. Next naman natin is papatungan natin siya ng eyebrow gel. Ginagawa ko is inaano ko yung mga ibang product niya dito para hindi siya masyadong makapal. Susundan nyo lang po yung hair strand nyo. Ganun lang po ako magkilay. So, guys, kung nag-enjoy po kayo sa panonood ng video ko, so please don't forget to give this video a big thumbs up. And don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-notify ka for my new uploaded video. So, thank you for watching guys. See you on my next one. God bless.